chocolates, and if you are new to the channel, welcome to ChockTalks. I am Chock and Cabo and I am a teacher. Welcome back to my channel, and ngayon we are going to share to you again yung ating PC build. Okay, kahapon pinakita ko sa inyo kung ano yung laman nito at kung ano yung itsura pag inopen na natin, pero wala pa yung monitor. So I also ordered the monitor from Savant PC Builds. Okay, and I will be sharing to you yung unboxing ng ating napiling monitor. Ang dami ko tinignan online, and I think this is one of their recommendation kasi maganda nga ang Lenovo. I'm not sure if you're also a fan of Lenovo, pero I am a fan of Lenovo. Naalala ko, ang isa sa mga unang laptop ko ay isang ThinkPad. Alam niyo yung malaki, mabigat, ng kulay itim. Actually, meron kami nun dito pero pakita ko din sa inyo siguro para maalala nyo lang kung gaano katibay ang Lenovo. So, eto ang ating pinili. Okay? ThinkVision na flat panel monitor, LED backlight. Okay, yan ang kanyang description. So, yun lang. So, buksan na natin to para mas masaya. Wala tayo patumpik-tumpik pa. Boom, kara-kara. Kumanta. Okay. So, kailangan mo. Kasi kailangan mo siya ihiga. Yan. Ganda ng box. Parang gusto ko itago yung box. So, hindi nyo ako kita. Ayan. So, anong nandito sa loob ng box? Siyempre, ang manual na ini-scan ko lang at hindi ko talaga binabasa. Ito ay drawing. But si Madam, ang hobby niya ay basahin ang mga ganitong mga manual. So, pinakita dito kung paano natin bubuuin si monitor. Okay, yan ang unang meron tayo. And then, we have, of course, the HDMI cable. Thank you. Dahil meron nito. Meron din tayong backup. Okay, at yung mga screw na kakailanganin natin ay nandito din. Siguro dito ko ibibigay yan para mas masaya. Okay, pinandidilatan ako ng mata. Okay, sunod ay yung ating base. Okay, ayan. Okay. At eto naman yung ating mabigat na katawan. Okay, kung saan natin ilalagay yung ating monitor. The thing I like about the monitor is, una ay ayan, na-adjust yung height niya, kaya magsaya. Okay, ayan, okay. Na-adjust yung height ng monitor. Hindi ko lang alam kung nasuswivel to ng left, right, hindi. Natataas, nabababa. Okay, ayan, yun ang masaya dyan. So, ayan. So, ikakabit na natin to para dire-diretso na tayo mamaya. So, pa-plug mo lang yan dyan, and then meron ng screw sa likod, iikot mo lang yan, kaya masaya. Okay? Dahil ako hindi naman na fan ng mga ganito, ito yung pinakamabilis, iniikot mo lang. Sana tama yung pag-ikot mo para humigpit. Okay. Ulitin natin. Okay, higpitan natin to. For those who are watching, I'm planning to have 2 monitors. Ano bang sasuggest ninyo? Okay nang gamitin ko tong base o kailangan ko ba ng pagkakabitan dalawang monitor? Suggest, kung may alam kayong ganon, you let me know. Okay? So, baba muna natin to for a while. Solid ang bigat. Mabigat pa sa problema ng bayan. Char! Okay. Ngayon, puntahan na natin si monitor. Ayun! Siyempre hindi nyo makikita dyan dahil maliit. Pero sige, angat na natin. Oh, magaan yung monitor So, kailangan nating kunin ito. Tapos, hanggang nasa plastic siyempre pa. Ayan. Tapos, ito na yung malupit. Kailangan natin itong ipatong muna siguro dito sa plastic. Balik natin. Kasi i-screw natin yung 4 na tornilyuhan dyan.
for the monitor, meron tong HDMI, meron tong syempre power socket. Papakita ko na lang sa inyo sa picture siguro, or ayan, makikita nyo naman. Meron na din siyang HDMI, meron siyang VGA port, at meron siyang, hindi ko alam kung anong tawag dun sa isa. Kung anong tawag ito. Ito yata kapag may PlayStation ka, gano'n na ba tawag dun? Can you comment down below din? Hindi ko din alam. So, ayan na siya. So, ikakabit natin ngayon etong ating stand. Okay? Ganun lang. Itatapat mo lang ito. Pero kailangan lang natin i-screw. Okay? Subukan mo natin kamayin bago natin ipitan. Okay. Okay. Pag naglalagay ako ng screw, dapat parang isa dito, tapos isa sa kabilang, sa opposite naman. Ayan. Yun. Siyempre, hindi siya masyushoot, no? Okay, yun. Ganda, sakto. And next. So pagkatapos na to, lilipat tayo ng angulo at i-on natin ang ating computer para makita nyo ang itsura nung ating monitor. Ayan. This is a 1080p monitor according to our supplier, Savant PC Builds. Again, maraming pong salamat sa inyo. Ayan. Okay. Sige. Bibigyan ko kayo ng B-roll na lang at kukwento ko na lang sa inyo para mas matali ang buhay natin. But anyway, eto na po siya. Okay. So as you can see, here is our monitor. So pwede siyang i-tilt pababa, tilt pataas. Hindi lang siya na 360 na gaganon. Okay, dahil hindi naman tayo kailangan gumamit ng ganon. Ang gusto ko yung base na tibay at very solid. Hindi ko alam kung parang bakal at plastic yung ginamit. So anyway, here's our monitor. So pakita ko na lang sa inyo yung ating B-roll nito. Nandito din yung mga pindutan sa ilalim, by the way. Okay? So papakita ko na lang yan sa inyo mamaya. Gulat ka, no? Wait lang. Singit lang natin tong part na to. Kung napansin nyo doon sa video, I was not able to show you how I turned on the monitor. Kasi during the production of that video, I realized na after opening the box, wala doon yung power cord. And syempre, medyo disappointed ka as a customer at first kasi sabi mo, ay, bakit ganun? Selyado naman yung box. But again, after sending a message, of course, to Savant PC Builds, they immediately responded and told me na yun nga, nakasealed yung box, hindi din nila alam na wala yung power cord. That's why they messaged the supplier. And yun nga, kinabukasan, agad-agad, pinadala agad nila sa akin yung power cord, no? At sila din nagbayad ng delivery. So, thank you po for responding to the call agad-agad. No? When a customer ask something, yun dapat ang una natin gawin. We respond positively at i-address agad yung concern ng ating mga customers. So, thumbs up to you, Savant PC Builds. No? Maraming salamat. Nakakailang shoutout na, bekene men. Wala pa akong mouse saka keyboard. But kidding aside, so ayan po, I'll be showing you how I turned on the monitor ngayon. Papakita ko yung itsura niya. At sana po, if you're watching this video and if you're interested in building your own PC at home, especially for the teachers and content creators like me, you message Savant PC Builds and they will really help you. So, message niyo po sila. Sabihin niyo lang si ChockTalks ang nag-recommend. Kasi, bekene men. Anyway, maraming salamat. Let's continue with the video and enjoy this video. Thank you guys. So dito, pag pinindot mo to, that will launch the setting of the ThinkVision E22-20 Lenovo monitor. Okay, as I've mentioned, this is it's a 1080p
monitor. But the good thing here is you can adjust the brightness, the contrast, and the volume. Pero yung volume niya, kung pakikinggan ninyo, ay hindi ganun kalakas kahit na naka 100% lang siya. Pero it's a decent sound, pwede na din. Pero if you want to have a better quality of audio, I suggest that you get, of course, an external speaker that you will attach to your computer. Tapos may mga advanced setting din yan, para sa dynamic contrast, color mode, etc. And then port setting, kung ano yung ginagamit ninyo. For this one, I'm using HDMI, tas kinonect ko yan sa aking CPU. Meron din yung menu setting for language. Yan, kung ilang, yan, menu, okay. Transparency can also be adjusted here. Pwedeng bawasan. Okay. And then, yun na. Ganun lang naman siya. Very simple. Very user-friendly. That's what I like about this monitor. Yan. So once again, if you like this video, please kindly hit the like button, subscribe to the channel, and do not forget to hit the notification bell para po updated kayo sa ating mga uploads. And to all the teachers who are watching, are you also planning to set up your own desktop or computer in your households and yung mga work home office? So you let me know, pag-usapan natin yan. You can also message me on Instagram and on Twitter using my name, ChockTalks. Napakadali pong hanapin. So with that, just like what we always say in this channel, stay home, stay safe, and God bless everyone. Thank you for watching. Maraming pong salamat. Yeah. Okay.